Naliligo na si Tilo. Gala kami ni Tilo. Saan tayo punta? Saan gusto mong mapunta na di mo pa napupuntahan? Ha? Saan? Saan nga? Puso. Sa puso. Sa puso nino. Walang Valentine. Sa puso walang Valentine. Ano? Yung puso ng biyak. Biyak na puso. Saan yun? Abang-abang kung saan pwedeng maggala. Liligo ng Tilo. Natay, sama ka tayo. Lakwat siya tayo. Gala tayo. Ayaw mo? Ha? Ayaw ka mamaya. Sir, gala tayo. Gala tayo. Tilo. Ano? Sama ka? Saan mo gusto mong mapunta? Gala lang ba gala? Kahit saan. Kahit saan? Marami natin helmet ni Kano uli. Punta tayong Albay. Ayan, magandang good morning sa inyong lahat, mga kaparing Jason. At ayan, ito uminit na naman. Maganda yung sikat ng araw. At yung biyahe natin ay pupunta tayo sa Pabahay Project kay Chen Chen. Sana wag umulan. Tingnan natin kung ano yung pwedeng gawin doon na sabihin ni tatay. Kasi si tatay lang naman yung magano sa atin kung mayroong gagawin. At si Kuanuli nandun. Dumaan ako sa kanila. Tamang pahinga si Kuanuli. Masama pa rin yung pakiramdam ni Kuanuli. So nagpa-check up na pala siya kahapon daw. Tapos kahapon, yun nga, inangkas ko siya pauwi sa kanila. Tapos mga bandang alas 7, kasi nung hapon nag-upload ako doon sa bahay kay Lapula. Mga bandang alas 7, nilamig ako, parang tatrangkasuhin. Tapos ginawa ko lang ay na grabe yung tubig dito. Ginawa ko kasi ganyan lang, pag hindi masakit yung ulo ko, pag parang mabigat lang yung katawan ko, gusto ko pagpawisan. Kumain lang ako ng manghang, pansit kanto na manghang, sabay inom ako ng gamot. Yun, pinagpawisan ako, higa-higa kunti. Mga bandang alas 9, okay na yung pagkaramdam ko. Tapos pagkagising ko ng umaga, naligo. Ito, gawa tayo ng vlog. Kung ano lang yung pwedeng ma-vlog doon. Dito na tayo sa shortcut. Shortcut. Ayan, nakalabas na ako ng La Opinion. Pupunta na ako ng Bato. Layo.
Ano, tuloy-tuloy na yung init naman para medyo malapit-lapit yung dinadaanan natin. Grabe, ikot talaga. Dito na ako. Bato, tik. Na hindi kita magugustuhan kung pangit ang ugali mo. Kaya sinta, sana ay huwag ka na magtaka kung ba't napaibig sa'yo. Ikaw ay ang na napapag sa iyo. Ang demonyo gagabay sa iyo. Pangit sa langit habang tayo'y naglalakbay. Sa'yo. Nandito na ako. At ito na yung pathway. Yo. Amo. Ang balita. Radyo TV. Ganun pa rin. Sir. Oh, kumusta? Ang balita si Albert. Wala, hindi ko nakita. Ano, sir? Gawa tayo, sir? Tilo. Kailan? Iniwan ko lang. Pwede na diretso. Oo. Amoy! Robin! Tilo lang sa kalaw. Ngayon pumunta. Kaya paagap. Ngayon pumunta. Nakikita niya pala pumunta. Ano, umuwi? Maaga pa. Umaga pa. Mga alas 8 yata, umuwi na. Nabigla nga ako, nagsisipon ako dito. Bigla na ng galabit eh. Yung ulo pa, yung bigla na dumating. Dapat nagpapaalam ka kasi baka mawala ka. Uso pa naman na ngayon yung ano. Nananakaw na. Layo. Ha? Kasama na ako yun eh. Ayang kaya dito eh. Oo. May isa kayo kasaban na puti. Buti kung sa gray. Taekwondo eh. O sa bagay. Blue filter. Yun ibinigay. Blue filter si Tilo eh. Hindi yan, basta-basta. Blue filter. Hanggang dito pala yan. Ayan, magandang tanghali. Ano, gala tayo? Saan mo gusto pumunta? Jollibee. Inasal. Aha, Tanawan. Bula. Basta may pechukan. Bula. Napuntahan mo na ba doon? Bula. Doon sa ano, buhi. Sampuy. Tanawan Hills. Naligo mo na. Tinawagan. Ay, nawagan. Ano yun? Baaw. Ano ba? Tinawagan. Baaw. Yan, gala. Wala mong gagawin pa. Gamitin natin yung helmet ni Kuya Noli. Paalam natin kay Kuya Noli. Oh, talaga. Sige, sir. Sir, teacher. Ano gawin natin, sir? Tama mo na sir. Sir, ano gawin natin? Ano gawin natin? Boring. Ano gawin natin?
Ayun sa taas. Naliligo na si Tilo. Gala kami ni Tilo. Saan tayo punta? Saan gusto mong mapunta na di mo pa napupuntahan? Ha? Saan? Saan nga? Puso. Sa puso. Sa puso nino. Walang quiet time. Sa puso walang Valentine. Ano? Yung puso ng biyak. Biyak na puso. Saan yun? Abang-abang kung saan pwedeng maggala. Liligo ng Tilo. Natay, sama ka tayo. Nakwat siya tayo. Gala tayo? Ayaw mo? Ha? Huwag ka mamaya. Sir, gala tayo. Gala tayo. Si Tilo. Ano? Sama ka? Saan mo gusto mong mapunta? Gala lang ba gala? Yung kahit saan. Kahit saan? Marami natin yung helmet ni Kano uli. Ang galing Albay. Ano po, abang-abang tayo kung saan tayo mapunta. At igala natin si Tilo. Order mo ng ano, ng Ano ba? only rice, tapos tigisa kayong ice cream, tapos halo-halo pa. Hinigit uruso. Tingnan natin Tingnan kung mo saan. hanggang saan kaya niya. Para Hanggang saan kaya yung kani. makagala naman si Tilo. Dali mo na sa Habang walang gawa. itulukan. At si tatay, inaalok ko rin. Din si tatay mamaya. Away natay lang yung ano niya, ticket niya. Tulog si tatay doon. Natay ng ticket niya. Ako di mo ko yayain. Vlog mo kami. Gala mo na kami ni Tilo. Ha? Gastusan mo kami ni Tilo. May natay ako. May vlog ko. Abang mainit yung panahon. Kinapera mo naman sa kasiko. Para may budget. Wala nga budget. Wala pa mo sahod. May nantay mo. Oo. May vlog din ako. Asan na ba si Tilo? Gawa tayo ng yung mga vlog. inasal. Gala-gala. Dalawang order. Balik kayo dito. Ikaw. Tara magandang vlog. Lupit, kartista. Sinuot mo na yung ano, pang blue belt tier. Hapon na yung dumating. Yung, Order niya. oh? Pang Paras karasta nga yan. sila puro mantisir. Ikaw apo yan ni sir. Ano po, abang-abang tayo kung saan tayo may mapadpad ni Tilo. Kung sa Eriga ba, bahala na kung saan ano, Dali mo doon sa ano? basta Hindi pa yung magala-gala. nakapunta doon eh. Ba? Baaw. Doon sa taas. Layo kasi nun. Malayo talaga yun. Baka maplatan ako. Ang problema kung umulan pa. Kung maplatan ako, walang problema sa ano. Bukid pa yun. Kung maplatan, anong budget? Ano lang, gala lang. Kakaboring eh. Ayan, abang-abang na lang tayo. Bye-bye. Di ba pala? Ano, ready ka na? Ha? Ang dapat ko na dun eh. Ano? May palakad ko na dun. Saan? Pupunta pa tayo doon. May palakad. Pupunta pa tayo doon. Sige. Ah, may helmet pala doon. Saan?